Hi everyone! So welcome back sa aking channel, GTR Math Tutorial at Facebook na R.J. So ngayon sagutan natin itong uh, isang comment sa aking uh, isang video sa TikTok yata ito. So mixture problem. Sa mixture problem ko na video nag-comment siya doon. So paano po itong isol? How many milliliters of water must be added to 500 ml of a 40% alcohol solution to reduce it to a 25% alcohol solution? Okay, so post nyo muna. Ayan yung problem. Para malinaw, post nyo muna. Try nyo pong sagutan muna yan bago panood din ang aking solution. So wala tayong choices ngayon. Wala kasing choices yung pinadala niya. Okay, so bago tayo mag-start, gusto ko kayong i-invite sa aking Civil Service Exam Review Format and Logic via FB Live for 50 pesos only every Sunday ito ng June and July. So natapos na yung June. Ano? So nasa ano na tayo ngayon. So ito yung ano natin, mga i-discuss session 10 natin hanggang session hanggang 10 sessions tayo. Tapos na itong ano session 1 to session 5. Tapos na pero recorded po ito. So itong session 1 hanggang session 5, recorded po 'yan sa exclusive na FB group. So ngayong July July 14, July 14, 2024. 24. So itong uh, session 6 natin is statistics and probability. So meron pa tayong natitirang 5 sessions, pwede pa kayong humabol. Meron din tayo ditong mga additional na worksheets sa Google Forms, sa ibang subjects. Meron din sa additional worksheets sa math, tapos meron din sa ibang subject. Okay, so kaya napakasulit ng 50 pesos nyo pag nag-avail kayo. So ano pang pm nyo na ako sa Messenger RJ Enseñado. Okay? So PM nyo lang po ako. Ito, Messenger RJ Enseñado. And then, kung nagpaplano kayong bumili ng civil service exam reviewer, ito ang aking recommended galing sa brain box. Makita nyo po ang link sa aking sa description. So tingnan nyo yung link sa description. Nasa TikTok shop ko po ito. Ayan. So civil service exam reviewer na galing sa brain box. Napakaganda nito. Nandito na lahat ng mga kailangan nyo dito. Okay? So detailed yung explanation sa likod. So medyo pricey pero sulit na sulit. So mag-invest na kayo dito. Okay? So, sagutan na natin ang problem. So, number 112, how many milliliters of water must be added to 500 ml of a 40% alcohol solution to reduce it to a 25% alcohol solution? So, mixture problem. Meron tayong formula para sa mixture problem. Kapag dalawa lang yung pinaghalo, kagaya na itong problem natin, ang formula natin dyan ay C1V1 plus C2V2 equals yan sa C3 V3 where V3 is equal to the sum of V1 and V2. So yung value ng V3 ay V1 plus V2. Ang ibig sabihin itong mga V ay volume, yan yung mga milliliters. Ang C naman ay yan yung percent, C for concentration. Okay, so i up lang natin, gawa tayo ng table. Ang table natin sa first column, ayan, percent, tapos dito naman sa first row, percent, yung dito naman sa pangalawa, milliliters, so ml na lang yung ilagay natin. Okay, so ano ba yung mga given natin? How many milliliters of water must be added to a 500 ml of a 40% alcohol solution? So yung percent natin ay 40, yung ml natin ay 500 ml, tapos ano daw yung ia-add natin? How many milliliters of water? So, sa water tayo babase dito ha. Water ang titingnan natin. May dalawang solution kasi ito. Pwede tayong bumase sa water, pwede naman tayong bumase sa alcohol. Okay? So, isolve natin parehas So, unahin natin gagawin sa so water tayo babase. So, ay hindi itong problem kasi naka ano naka siya as 40% alcohol solution, no? So, unahin nating solution itong alcohol muna. Kasi dun sa problem, alcohol yung given na 40%. Kapag water kasi, yung 40%, ima-minus natin sa 100%, 60% dapat yung gagamitin natin. Dahil sa table, ang ginamit natin ay 40%, yun yung alcohol. Alcohol solution yan. So ano yung percent kung 40% yung alcohol, ibig sabihin yan, 60% dyan yung water. So ang, ang sabi dito, how many milliliters of water? Water yung idadagdag natin. So ibig sabihin, ilang percent yung water doon? 100 ah uh, ilang percent yung alcohol doon sa water? That is 0%. Okay? 0% yung water kasi ang idadagdag. Ibig sabihin noon, wala siyang alcohol. Tapos, ilan yung amount noon, yung V2 natin? Ilan yung amount? Yun yung hinahanap natin. How many milliliters? So lagyan natin ito ng variable. Let's say X na lang ang ilagay natin. Okay? So ito yung C1, V1, C1, V1, ito yung C2, V2. Ito na yung mixture natin to reduce it to a 25% alcohol solution. So itong percent natin dito magiging daw 25. Tapos yung V3 natin, yun na nga yung sum netong 500 tsaka X. So we have X plus 500. Okay? So yan na yung table natin. Gawan na natin siya ng equation. So take note, ha? dito tayo sa alcohol bumabase. Mamaya isosolve natin water naman. Okay, so ang equation natin, buuin lang natin. Sundin lang natin itong formula. C1, V1, so we have 40. Ito yung C1. Ito yung V1, 500. So 40 times 500 plus C2 is 0. V2 is X. So 0X is equal to C3, V3. Ang C3 natin ay 25. And then, ang V3 natin ay x plus 500. So, just solve for, solve for x lang tayo. So, actually, itong 0x, pwede nang hindi isulat. 0 lang ito eh. 0 times x, so this is 0. So, cancel na lang natin. So, just solve for x. So, 40 times 500. 4 times 5 lang yan. So, 4 times 5 is 20. Tapos, bilangin ng 0. May tatlong 0. So, ilagay natin yung tatlong 0. So, therefore, we have 20,000. Equals 25 times x. That is equal to 25x and then 25 times 500. So 25 times 5 lang yung gawin natin. 25 times 5 that is equal to 125. Kopyahin yung dalawang zero so we have 12,500. So kailangan x ang matira. So tanggalin natin si positive 12,500 ilipat natin sa kabilang side. Pwede yung transpose or pwede rin naman subtract 12,500 to both sides. So subtract 12,500 to both sides para makancel ito, ang natira na lang ay 25x. So 20,000 minus 12,500, that is equal to 7,500. So next, or last step, divide both sides by 25. So divide both sides by 25, so therefore the answer is, pwede nang i-mental kasi i-divide nyo lang ito, 75 divided by 25. 'Di ba? 75 divided by 25 that is equal to 3. And then copyin yung dalawang zero, therefore 300 milliliters ang sagot natin. Ang kailangang i-add na water ay 300 ml para bumaba siya sa 25% from 40% alcohol solution magiging na siyang 25%. And tandaan niyo palagi pag nagse-setup kayo ng uh, ng table, kailangan itong uh, mixture natin, yung pinaghalo na natin, ay nasa pagitan na dalawang pinaghalo. 40 at 0, nasa pagitan yung 25. Okay? So yan yung una nating solution gamit ang alcohol. So this time, pakita natin water naman ang gagamitin natin. Kung same answer ang lalabas, 300 ml pa rin. Okay, so burahin muna natin sa water naman tayo babase. So another solution sa water tayo babase. So ganun pa rin table natin, percent pa rin tsaka ml. Ang given natin, 500 ml o 40% alcohol solution. Tandaan ang 40% dito ay alcohol. So kung sa water tayo babase, ima-minus natin itong 40% sa 100%. 100% so magiging 60 dapat ito. 60% dyan. So tapos uh, 500 ml, 60% yan water. Okay? So kung water tayo babase, yung water natin ay pure water, no? How many liters of water? So 100% ito, lagay natin dito yung X. Tapos, yung 25% naman, alcohol ito. So dahil sa water nga tayo babase, 100% minus 25%, magiging 75 ito. Tapos yung mixture nila ay pagsamahin itong 500 at X, X plus 500. Pero parang mas humaba ito yung dito pag water ang ginamit natin. Kaya mas maganda, alcohol na lang yung gamitin natin. So ipapakita lang natin na same answer pa din, 300 ml dapat ang magiging sagot dito. So sundin natin yung formula, i-multiply itong dalawa. So we have 60 times 500 plus i-multiply itong dalawa. Multiply lang yan, 100 times x equals product din nito. So we have 75 times x plus 500. Okay? So, multiply 6 times 5. That is 30. Kopihin yung tatlong zero. So, we have 30,000 plus 100x equals, multiply this. So, we have 75x plus 75 times 5. 75 times 5. That is equal to, ilan yun? Yung dalawa, 150. Yung apat ay 300. So therefore, that is equal to 375. Kopihin yung dalawang zero. Okay? So ngayon, pagsamahin natin itong dalawang x, 100 at 75, sub subtract 75x to both sides. Cancel na ito. Ang matitira na lang, 100x minus 75x, that is equal to 25x. Ngayon, pagsamahin din natin itong 30,000 at 37,500, ilipat natin sa kabila ito by subtracting 30,000 to both sides. Subtract 30,000 to both sides. So cancel na ito. Ang natira na lang, 37,500 minus 30,000 is equal na lang siya sa 7,500. Ayun, same answer ano. 7,500 yung natira, divide both sides by 25. Exacto siya. The value of x is 75 divided by 25 is 3. Kopyahin yung dalawang zero. Therefore, same answer of 300 ml. So kahit bumasi tayo sa water or bumasi tayo sa alcohol, ang sagot natin ay 300 ml pa rin. Okay? So, pero I suggest, yung una ang gawin yung solution dito, sa alcohol kayo bumase. Okay. So, that's all. So, thank you for watching. I hope may natutunan kayo sa video na ito. At kung meron kayong mga question, i-comment nyo lang po or i-PM nyo ako sa aking messenger, RG Ensenado. Okay, so, good luck sa lahat na nagre-review para sa civil service exam. Bye-bye and God bless.